Dito rin pa 50 pesos. So, grabe nun. Napakarami ng bigayan po ng mga 50 pesos na galunggong. Hipon dagat, ang per kilo po natin ay 460. Malakapas at sapsap sa tumpukan po ay 100 pesos. At malalaking mga bonbon at bitbit 150, no? Pero di pong 100 pesos na mga pandaing na po na inyong mabibili. Gulyasan ay 160 kada per kilo. Hipon ay 480. Mga hipon na big size na po at may tumpukan din po 100 pesos. Nay, good morning po. At magtatanong tayo ng presyo. Magkano po yung pakbet? 80 pesos pa rin po yung per kilo. Magandang umaga. Magkano yung mga presyo ng sayote? 50 pesos po per kilo ng sayote. Shoutout sa'yo, Pogi. Talong natin magkano? 100 ang per kilo. So yun po ang update natin, no? Ang sa mga bentahan po nila ng per kilo ng salisi, 160. Yan po yung mga latag nila ng mga isdang bato, no? Bawal po. Bawal. Ito yung parrot fish, no? Boss, magkano yung parrot fish mo? 180 po sa mga per kilo. So ito po pa rin yung mga latagan dito ng mga isdang bato, no, na nakikita nyo po sa aking pag-ikot o pinapakita sa mga video, no. Ito po yung mga tilapiyang Pampanga, yan. 130 po yung per kilo. Buhay po yung mga alimasag na nakikita nyo po, no. Magkano ang kilo niyan, bossing? 300 po na per kilo sa malalaking alimasag. Ayan, pink salmon. Tapos yung kilo po ng tilapia Batangas po natin dito ay 140, 220 po sa mga bangus dagupan. Ate, magkano po yung pink salmon? 170 ang per kilo. 50 pesos, may 20 pesos rin po. Ito po yon. Ayan, yung sili apritada po magkano? 20 pesos po, no? Na mga presyo, may 20 pesos, may 40 pesos po. Yung upo po, 25 isang piraso. Ayun po, 25 pesos po, no? So pili lang po kung gaano kalaki po, tapos may presyo po siya na inyong mabibili. Nay, salamat po. Good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa Malabon Fish Market, no? So ganyan karami po ang mga mamimili dito po sa Malabon Tumpukan. So alamin natin yung mga presyohan ng bigayan po dito ng tumpukan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update ng mga panibagong latag o presyohan. So tara, let's go! Presyo po ng mga galunggong dito, no, ng mga tumpukan ay 50 pesos. Ganyan karami po yung bigayan nila. Oo, bigayan ngayon. Pamigay presyo yung mga tumpukan po ng galunggong. Oo, bigayan na ngayon. Mahal na araw, pakaridad lang yan. Dito rin pa 50 pesos. So, grabe nun. Napakarami ng bigayan po ng mga 50 pesos na galunggong sa halagang 50 pesos. Tepa, magkano per kilo? 130 po sa per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Ubos na yung bangus mo? Awal.
Pwede na yan, lalaki na yun eh. Hindi pa. Yun naman oh. Hipon dagat, ang per kilo po natin ay 460. Yellowfin tuna. Per kilo naman po dito ng mga tilapiyang Batangas ay 120. Oh, pre. Pre, good morning. Oh, shoutout ka muna, pakita ko muna. Shoutout sa mga Makita ka sa ano? Bulacan Susun. Ayun. Shout Inyo out. ang uniforme, lalaro ko sa inyo. Yun, lalaro daw siya. Si ano to eh, si Slovenia, yung ano, Dochik. si Doncic. Ano yan, libre tip yan. Ganyan karami, no? Ang pagdagsapo ng ating mga galunggong sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa halagang 50 pesos, may ulam ka na maghapon. 150 po ang per kilo po dito. Ikot akong samar. Ay, tilapia. So, grabe po yung mga tumpukan na bigayan nila, no? Dito magkano presyo, Lodi? 150 lang. 150 rin po ang mga presyoan. So, sa mga tumpukan, napakarami sa halagang 50 pesos ay makakapag-ulam ka na talaga, no? 50 pesos. May 50 pesos ka ay may halaga rito. Wala mga dagdagan ko na lang tayo para 50. Sariwa yan, naglalaway pa yan yan. Wala mga butas yan, tendera lang may butas. 50 lang yan. Kaya no, 50 pesos po, no, na tumpukan. Sariwa talaga yan. Wala mga butas, tendera lang may butas. Sariwa, naglalaway pa. Ayun, no? Talagang 50 pesos, naglalaway pa yung mga galonggong, no? Malakapas at sapsap sa tumpukan po ay 100 pesos. At malalaki mga bonbon at bitbit. So, ito po yung Malabon tumpukan na binabaybay po natin, no? Halos pamigay presyo. Yung mga presyoan po dito ng latag ng galunggong. At may mga 100 pesos na tumpukan ng pusit. 400 po sa mga per kilo. Shout out po, nanay. Good morning po. Yung mga tumpukan din po dito ng 50 pesos na mga dilis. Ayan. 50 rin po yung mga galunggong na mga nakaplato. Shout out po. Good morning, baby. Shout out. Kaway. Naiya. Boss, 50 ako sino ka natin eh. Sino ka natin? Sige na boss, 50. Hindi, paksiw nga no. Papaksiw. 50. Alumahan mo, bossing, magkano? Alumahan mo. Alam ba, 200 lang ang kilo boss. Iyon, 200 po ang per kilo ng mga Okay, alumahan. 60 Sariwang-sariwa, oh. Ito lang. Sariwang latagan po ng mga galunggong at mga alumahan. Ayan, mga 50 pesos na tumpukan. Meron din po tayong tumpukan dito ng mga bangus. 150, no? Meron din pong 100 pesos na mga pandaing na po na inyong mabibili. So talagang marami ang mga galunggong na latag po dito sa Malabon Fish Market. 200 po ang mga kada sako ng mga talaba dito. Madam, ano? 550, ano ka? Ano isa? Ano na yung check? Tumpukan pa rin po, 50 pesos. Halos lahat ay 50 pesos na bigayan po. At napakarami, no?
halos 1 kilo o mahigit 1 kilo yung bigayan po ng 50 pesos na tumpukan. Alimasag. So kada piraso po ng mga benta po dito ng mga bangus. Yan po yung mga presyo, no? Sa kilo po ng mga tilapia Batangas ay 140, 120 sa mga maliliit. Magkano naman ang kada nit ng talaba? 200. 200 pesos kada sack po, no? Ito malalaki mo, magkano? Yan. Okay na yan. 200 ng kilo. So yun po yung presyo, no, ng may labilab na alimasag, 200 po ang per kilo. Kano kilo nito? 200. Madaling araw kasi. So yun po yung mga update natin sa kanilang mga latagan at ang yellow pinto na po natin na mga maliliit. Oh, kita mo. 220 at 200 pesos na per kilo, no? Pasensya na po. Ayan, yun po yung mga presyo ng kanilang mga latag ng yellow pinto na. ₱200 din po ang kada sako, no, ng mga talaba. At yung mga tahong po na nakikita niyo po ay 100 pesos po yung mga takal niyan. At ang gulay po natin ng mga pangsahog sa inyong mga luto o ulam ay may kamatis po tayo dito 20 pesos. 50 pesos sa mga sibuyas. At ang magaganda nating mga latagan dito, no, gulyasan ay 160 kada per kilo. Ito may iniwan tayo, Teo. 160 per kilo. 50 pesos tumpukan ng mga galunggong pa rin po. Talagang dagsa ang galunggong natin at napakaganda, oh. Ay, pamangat to. Sariwa, pamangat. Magkano ano mo, bossing? 160. 160 rin po ang per kilo, no? Bawang 20 na lang. Wala kang latag ng yellow pinto na? Mahal. Taas ang presyo? Naku po. So, tumpukan pa rin po, no? 50 pesos. At ang per kilo po dito ng mga hipon ay 480. Mga hipon na big size na po at may tumpukan din po 100 pesos. So, 200 pesos po yung kada sako po ng mga talaba. Ito po, kada tabo po ay 50 pesos sa mga talaba. 120 po sa mga per kilo ng alimasag na panggata. 70 pesos na per kilo ng mga tahong. So dito ay mga latag po ng mga gulay na inyong mabibili. At ang magkumare, nakita na, nagkatapatan na ang magkumare. Magkatabi lang pala, hindi pala na magkatapatan, magkatabi ang magkumare. Magkaaway na naman kayong dalawa, kayo talaga, oh. So dito tayo, update natin yung mga talaba. Magkano kada sako? 200 po ang kada sako, no? Drivers.
180 na lang. 180 basta subscriber po ni Boss Lando, no? 180 po ang kada sako ng talaba. Gabundok to, nung pinakita nyo sa akin, ito na lang pala natira, no? 200 pesos na kada sako ng talaba. Nay, good morning po. At magtatanong tayo ng presyo. Magkano po yung pakbet? 80 pesos pa rin po yung per kilo. Sitaw nyo, Nay, magkano kada tali? 35. So, yun po yung presyo ng mga kada tali, no? So, busy sila Gandara, hindi ko na maistorbo. Busy sa mga customer, eh. So, si Nanay ay dito. Walang customer si Nanay. Kaya puntahan nyo na po dito sa Malabon Fish Market. Ayan, 80 pesos po sa kilo po ng mga gulay na pakbet, no? Sa sitaw kalabasa po, 70 pesos na per kilo. Nay, salamat po. Dito naman ako sa kabila. Salamat. Alright, so dito tayo mag-alam ng mga presyo sa ating kaibigan. So, shout out po. Magandang umaga. Magkano yung mga presyo ng sayote? 50 pesos po per kilo ng sayote. Shout out sa'yo, Pogi. Talong natin magkano? 100 ang per kilo. So, yun po, ang update natin, no? Ang luya natin, ito. Grabe ang lula, 300 ang kilo. Yun, 300 pesos na per kilo. Ay, mga kamatis natin. 20-20. Ang per kilo magkano? Kamatis mo 50 ang per kilo. Ayan, yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga binibigay na mga latag. Ito, 20 pesos. 20 pesos, 20 pesos na mga sibuyas, kamatis, bawang, 20 pesos. Pare, silimberda, 5 lang. So, yan po yung kanilang mga latag, no? Boss, salamat. Thank you. So, papasada na tayo. Talagang mag-a-update tayo, no? Ay, siyempre. Sarap maligo. So, papasadaan po natin itong kahabaan ng pag-akyat ng tulay dahil dito ay malimit po yung mga latagan ng mga presyo ng mga isdang bato. Tingnan natin kung may latag po sila. So, gulay pa rin ang ating mga nakikita rito. Mga 20 pesos, no, na kanilang bentahan. Meron din po mga 50 pesos yung pangkalahating kilo. Yan na po. Mga 20 pesos na inyong mabibili na sibuyas, kamatis, bawang, kalamansi. At dito ay may mga latag din po, mga tilapyang Batangas at galunggong sa tumpukan. Bossing, pwede matanong kung magkano presyo? 100 pesos na tumpukan ng galunggong. Nanay Hi, morning. Noemi, good morning po. Magkano po per kilo ng tilapyang Batangas? 140 hanggang 130. Ayo, 140 po hanggang 130 po ang bigayan po ni Nanay Noemi ng mga tilapyang Batangas. Ang bangus po magkano po? 20 lang. Ayun, 220 pa rin po ang per kilo ng mga bangus dagupan. 45. Nanay Noemi, salamat po. Shout out po, Nanay Noemi. Hello, good morning po. So dito ang mga latagan po, ayan. Sa mga bentahan po nila ng per kilo ng salisi, 160. Yan po yung mga latag nila ng mga isdang bato, no? Bawal po. Ito yung parrot fish, no? Boss, magkano yung parrot fish mo? 180 po sa mga per kilo. Ito lapu-lapu. Ito magkano per kilo? 250. So yun po yung presyo ng lapu-lapu natin, no? Salmonete. Boss, thank you. Sino ba siya shoutout mo? Ayun. Joke lang daw ang shoutout.
So ito po pa rin yung mga latagan dito ng mga isdang bato, no, na nakikita niyo po sa aking pag-iikot o pinapakita sa mga video, no. Nilabay hita. Ito po yung mga tilapiyang Pampanga, yan. 130 po yung per kilo. Tapos batalay, no? 300. Alimasag. Buhay po yung mga alimasag na nakikita nyo po, no? Magkano ang kilo niyan, bossing? 300 po na per kilo sa malalaking alimasag. Tapos yung mga salmon head natin, ito. Ayan, pink salmon. Tapos yung kilo po ng tilapia Batangas po natin dito ay 140, 220 po sa mga bangus dagupan. Ate, magkano po yung pink salmon? 170 ang per kilo. Ate, salamat po. Thank you. Alright, so punta tayo dito sa may mga prutasan naman po na nagbebenta, no? So update lang po natin yung mga presyo ng prutas para din po sa mga kaalaman ng ating mga kababayan. So dito may mga latag din po mga gulay, no, na inyong mabibili saktong-sakto sa inyong mga uulamin. May mga pangsahog na po kayo sa mga bibili niyo pong mga ulam. Dito po rin po sa bayan po ng Malabon Central Market at Malabon Fish Market. So ito po yung mga gulay po nila. Yan po ay himay na karot. Ay, good morning po. Magkano po yung mga himay na karot? 20-20 po. Mga presyo po niya na, yung mga naka-plastic. Labuyo po, napakarami. 20 pesos lang po. Tapos yung mga siling apritada natin, 20 pesos. 20 pesos sa kamatis, 20 pesos sa mga sibuyas. Nanay Josie, thank you po. May shoutout po ba kayo? Ayun, shoutout po. Parang wala si Kuya Romy. Bumili yelo. Nagbablog na yung mag-isa. Mura pa palinda, mura? Mura pa rin ang mga presyo. Mura pa rin presyo. So, tilapiyang Batangas ang paninda. At ito po yung anak ni Kuya Romy. Ayan. Hello po, good morning. So, ayan po yung tilapiyang Batangas, no? Magkano naman ng per kilo? 130 sa per kilo ng tilapiyang Batangas. Yung tatay, bumili muna ng yelo para mag-vlog. May kasama pang situ. Te, salamat po. Thank you. Ito yung mga latagan din po ng mga upo. Patatas. Sa ganito po na magkano po yung presyo? 50 pesos. May 20 pesos rin po. Ito po yon. Ayan. Yung sili apritada po magkano? 20 pesos po, no? Na mga presyo. May 20 pesos, may 40 pesos po. Yung upo po, 25 isang piraso. Ayun po, 25 pesos po, no? So, pili lang po kung ganong kalaki po. Tapos, may presyo po siya na inyong mabibili. Nay, salamat po. Alright, so nakapag-ikot na tayo dito, no, sa Malabon Fish Market at talagang dagsa po yung mga galunggong. Halos 1 kilo na po yung bigayan po nila ng 50 pesos na tumpukan. Talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga
kababayan po natin na dumarayo dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa mga viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shout out po. At sa mga vendor po natin na masisipag, shout out po sa inyong lahat. At ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.